is your number one SM radio station. Love Radio. Nicole Hiala. Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Kahapon, habang nagre-relax ako sa swimming pool, nakita ko ang isang young mommy kasama ang kanyang little daughter. Nagpunta ang dalawa sa pool area, suot-suot ang magaganda at terno pang swimsuits. Maayos at napakaganda rin ang buhok ni mommy. Ang lalaki ng kulot with matching scarf pa. May kausap si young mommy sa cellphone niya na kaibigan niya yata. Habang yung batang babae naghihintay sa mommy niya para makalusong sa pool. Nang matapos ang phone call ni mommy, inasikaso na nito ang paglalagay ng mga plastic na laruan sa gilid ng pool, naglabas na siya ng sunscreen lotion at naglabas din ng makulay at mukhang bagong tuwalya. Nang maihanda na niya ang lahat, naghanap siya ng magandang anggulo at ilaw, inilabas niya ang cellphone monopod at nag-selfie siya sa pool kasama ang anak niya. Mama, pwede na po ba ako mag-swimming? Ang sabi ng batang babae. Wait baby, let's get more shots, okay? Sagot sa kanya ni mommy. Kumuha pa ng katakot-takot na litrato si mommy. Kinunan niya ang anak niya ng papunta sa pool, nung nakalusong na dito at nakaahon na sa tubig. Yung bata naman, kabisado na ang gagawin habang kumukuha ng photo si mommy. Paulit-ulit siyang ngingiti ng malaking-malaki at sasabihing, "Cheese!" At matapos ang ilang milyong shots, natapos din ang pictorial nilang mag-ina. Pinalusong na ni mommy si baby sa pool at hinayaan itong maglaro mag-isa. Maya-maya, kinuha na naman ni mommy ang cellphone niya at nakipagtsikahan na naman sa kaibigan niya. Mama, pwede ba akong samahan mo ko dito sa pool? Ang sabi ng bata. Hindi siya pinansin ng nanay niya. Nagpatuloy lang ito sa pakikipag-usap sa telepono. Humirit pa ang bata ng ilang beses sa nanay pero wala talaga. Hindi nagpatinag si mommy sa pakikipag-telebabad. Makalipas ang 10 minuto, ibinaba na ni mommy ang cellphone niya. Kinolekta ni mommy ang mga nakaayos na laruan, itinago ang props niyang sunscreen na hindi man lang niya naipahid sa katawan at niyaya na niyang umahon ang anak niyang nabitin sa paglilibang. Pag-alis na mag-ina, napaisip ako ng malalim. Inisip ko ang magiging caption ni mommy sa mga litrato na ipopost niya sa social media. Siguro ganito ang ilalagay niya. Pool time with my girlie. #making memories. Sa kabilang banda, nariyan ang isa pang nanay. Si mommy number 2. Nasa bahay kasama ang kanyang mga anak. Magulo ang bahay dahil sa mga nagkalat na laruan, gulo-gulo ang buhok ni nanay na hindi man lang maitali, madungis ang damit niya dahil sa laway ng bata at naipahid na palaman ng tinapay. Isang buong araw na namang mapapagod si mommy number 2 dahil sa paglilinis ng bahay, pagluluto, pag-aalaga at pakikipaglaro sa kanyang mga hyper na anak. Mapapatingin si mommy number 2 sa Facebook photo ni mommy number 1, yung perfect mama na nasa pool kanina. Bubulong sa kanya ang demonyo. Laos ka sa kanya, no?
Hindi mo siya katulad. Wala kang swimsuit ng gaya sa kanya. Kung meron man, hindi mo rin masusuot kasi para ka ng balyena. Sige, tama yan. Mainggit ka sa kanya kasi si nanay number 1 ay may perpektong buhay. May oras siyang mag-swimming kasama anak niya, samantalang ikaw nakakulong lang dito sa bahay na parang daga. Maniniwala siya sa mga kasinungalingan ng kaaway. Maaawa sa sarili at madedepress. Hindi niya alam na ang pag-alaga niya sa mga anak niya at paglalaan ng oras sa mga ito ay mas kinalugdan ng Diyos kesa sa mga palabas sa social media ni Mommy number 1. Hindi po lahat ng nakikita natin sa social media ay tunay at totoo. Madalas pa nga ang mga post dito ay isang malaking setup at pagpapanggap. #staged, #filtered. Minsan yung mga nakikita nating perfect vacation photos, perfect home, at perfect na itsura ng mukha at forma, it's only one moment. The best moment ng isang buong araw at naitago na ang mga flaws at imperfections. Kaya sa mga gaya ni Mommy number 2, huwag niyong ikukumpara ang sarili ninyo sa mga gaya ni Mommy number 1. You are enough. You are amazing. And the best part is, you are real. Ang magulo mong buhok at madungis na damit, ang patunay na ginagawa mo ang tama. Eto na naman, Tanghenyo, yung sinasabi nating kasalanan na naman to ng social media. Hay. Wala po si Chris Chuper, mga kabisyo. Siya po ay confirmed na #tropang40. Alam Ang mo, daming nararamdaman. sa ngayon may mga tama yung tropang 40. Ako na lang po ang natitirang matibay na knock on wood, sana wag naman magkasakit. Yan. So, we miss you, partner. Pagaling ka agad para makapasok ka na agad bukas. May pa-chills ka pang nalalaman, ha? Anyways, Tanghenyo, itong kwento ng Mahiwagang Burnay, napaka-legit at napakatunay na nangyayari. Ay, oo, tama. Alam mo, totoo yan na hindi lahat ng mga nangyayari o nakikita natin sa social media ay totoo. Correct. Ang hirap mag-judge at ang hirap na mainggit, wag kang maiinggit rather dun sa nakikita mo sa social media kasi hindi mo alam yung BTS di ba? Yung behind the scenes. Alam mo kami, Tanghenyo, kapag halimbawa meron kaming parang perfect shot sa bahay, alam mo ang BTS noon, yung lahat ng mga laruan, lahat ng mga kalat sa kama, nakalagay yan sa isang winalis muna namin sa isang parte ng kama dun sa dulo. Yan. Para kapag ka nagpicture, ang makita lang yung maayos. Correct. Pero hindi nyo po alam, dun sa kanan na part ng kama, pagkagulo-gulo, nandyan yung laruan, nandyan yung pinaglagyan ng lugaw, nandyan yung may scotch tape dyan, may mga karton. Yun ang yun yung sinasabi natin kasalanan ng social media. Lagi tayong nagpo-project ng parang akala mo perpektong buhay, pero sa totoo lang, hindi naman talaga. Diba? Perfect nung example nung mommy at dun sa pool. Oo. Diba? Which nakakalungkot. Ang inaabangan ko nga doon, baka posible pa dahil hindi niya pinapansin yung anak niya. Hindi baka nag-swimming madisgrasya. or baka madisgrasya, Oo. di ba? At saka ako nga nung una inisip ko, baka hindi nakapag-swimming, picture lang. Yun yung pinakamasaklap sa lahat. Nag-photo op lang. Nakakalurke, hindi talaga pinag-swimming. Ilan po sa atin yung guilty sa ganyan? Ayan na yung Ayan na. pinopost lang sa social media is yung magandang side lang pero hindi nila at the back of that picture pala may mga nalulungkot. Yan, 'di ba? May mga nanay na masyadong busy. Aha. Alam mo, ganun tayo parang naiinggit tayo dun sa parang
clear-cut na life ng mga, di ba, nakakaingit yung mga yung mga parang ang perfect ng picture nila, ang perfect ng buhay nila. Bakit lagi sila nagbabakasyon? Bakit lagi silang umaalis? Samantalang ako, ang dumi-dumi ko, amoy peanut butter na may halong mayonnaise kasi pinupunos, ganun, paglagay sa tasty, tapos may tara-tara sa kamay, pupunas sa gilid ng duster, gilid ng shorts, di ba? Ang nakakalungkot pa kasi kung minsan, halimbawa, yung mga tipong tao lang talaga na nag-post is because yung natuwa lang talaga sila sa blessing na tinatamasa. Tama. Yung pa yung binabas. Correct, Samantala yung mga nag-post para ma-impress yung iba. Yan. Wala. Tangin nyo. Excuse me, bro. Tangin nyo. Ayun na. Nalunok Ayan na. Masarap ba? Nakakaloka. As you were saying, Ayun nga yung nakakalungkot. Kung minsan, may mga tao kasi na nagpo-post, hindi para i-please yung mga nandyan sa social media. It's because natutuwa sila sa blessings correct, na correct. natatamasa nila. Totoo yun. And hindi masama yun, ha? Oo. Actually, hindi masama yun. Kaya lang, ang hindi masyado maganda ngayon is may kasama ng inggit. Yung Ayun. ibang nakakakita. Oo. 'Di ba? So, bibigyan ka na ng kwento na, ay, nagyayabang. Yeah, nagyayabang, Pero diba? totoo naman talaga, natuwa ka lang dahil Tama. na sa mga blessings na tatanggap mo, pinapakita mo, proud ka sa anak mo, o proud ka sa asawa mo, sa pamilya mo. Yung iba, interpretation is Nagyayabang. nagyayabang. Yun. So actually ang mali, feeling ko lang hindi dun sa nag-post Aha. Dun sa nag-interpret. Correct. 'Di ba? Kung halimbawa, meron kang kaibigan nag-post ng bago niyang sasakyan. Aha. Pinaghirapan niya yun. Tama. Hindi mo alam yung hindi niya kinain na kanin. Hindi mo alam kung paano niya pinaglaban niya sa asawa niya, magkaroon siya ng bagong sasakyan. Hindi mo alam yung dugo, pawis, plema, lahat ng pwede niyang i-google para magkaroon lang nung sasakyan, di ba? Tapos ikaw, ang maiisip mo agad, yabang naman neto. Oo, nagyayabang. Nagyayabang, di ba? Pero tama naman, blessing niya kasi yun Oo. Di ba? So minsan, ang pagkakamali ay hindi dun sa nag-post, kundi doon sa nag-iisip. Di ba? Totoo yan. Tsaka a picture paints 1,000 words. Tingnan mo yung mommy girly na nasa pool, 'di ba? Ang akala mo perfect na life. Oo. Pero 'di ba? Pero Alagang-alaga alagang-alaga, niya. tapos 'di ba, machi-machi pa lahat. Ganyan, may sunscreen pa na hindi naman pala nagamit, 'di ba? Sibi mo pinalusong niya yung anak niya na walang sunscreen, 'di ba? May ganun Tapos yun yung nung pinicturean mukhang perfect. Aha. Pero behind it hindi naman din talaga. Napabayaan pala Oo, yung anak. napabayaan pala Parang yung ang nangyari anak. nga, kung ako titingin, parang ginamit niya lang yung anak para makapag-post. para sabihin siya na perfect niyang nanay. Tama, 'di ba? Kaya wag tayong naiinggit doon sa mga doon sa mga post ng iba. Kasi tayo yung may problema noon Aha. Kapag puro tayo inggit at marami tayong issue doon sa pinost kasi baka mamaya mo niyan hindi mo alam yung tunay na storya behind it, 'di ba? Tama. Naalala ko tanghenyo nitong weekend, pumunta kami sa sa Manawag. Kasi namin yan, may panata kasi kami na magsisimba kami either sa every weekend sa Manawag o kaya kay Padre Pio sa Batangas. So syempre, kadalasan 'di ba kapag kalimbawa may labas ka, hindi naman lagi nakapalda ka, nakapantalon ganun. So nag-shorts ako. So nagpicture kami sa labas ng simbahan na naka-shorts ako. Ewan ko kung nakita mo 'yon, pinost ko. Meron akong disclaimer. Nag-disclaimer na ako agad kasi alam ko talaga na ang daming perfect sa social media. Na akala mo lagi sila nakaporma pagdating sa simbahan. Alam mo, hinusgahan ako. Grabe ka naman. Wala kang respeto. Pumunta ka ng simbahan nakapepe shorts, ganyan. Tapos grabe, makaporma, wagas, pero kapag pagdating sa simbahan, ganun, 'di ba? But it was a photo outside the church. Nasa labas na kami. Tapos na kami magsimba. Nandun ka ba nung nagsisimba ko at meron akong suot na malong? Wala, 'di ba? Hinusgahan mo na kaagad yung naka-shorts, 'di ba? Pero ang hindi mo alam, baka naman nagpalda pagdating sa loob ng simbahan. Aha. O kaya nagmalong, nagbalabal, 'di ba? Hindi mo alam kasi a picture paints 1,000 words. Alam mo talaga tanghenyo, talaga may pag-explain ako agad. Kasi tapos and true enough, totoo, nahusgahan yung picture. Kaya nga ang panahon kaya talaga Grabe talaga, nakaka-lurky. Oo, totoo 'yan. Kasi itong social media na ito, maliban sa malaking tulong talaga kasi Oo naman. nakukonek yung mga Tao, pamilya, mga correct. kaibigan. Mas Oo. napapadali ang life. Pero ito na rin din ang parang naging maskara ng iilan na gustong
yung mga naiinggit. Yan. Gustong manakit. Correct. Gustong manakit ng damdamin ng iba. Nagiging maskara na rin nila nito. Tama. Ginagamit yung social media. Ayaw natin ng ganun, 'di ba? Let's use social media properly, and before you comment, 'di ba? Pag-isipan mo din muna, 'di ba? Itong comment ba na ito tama o makakatulong sa taong makakabasa o makakasakit? Kasi kung makakasakit, huwag mo nang i-post, 'di ba? Parang gusto mo ba 'yun, yung nakakapanakit ka ng ibang tao? Tsaka dapat laging ipasok nyo dyan sa mga kukotin yung matitigas. Galit na. Galit na si Lolo. Ipasok nyo dyan na laging pag may makita ka mang picture o yung tao dyan, hindi nyo alam yung backstory Correct. niyan. Totoo yan. Kung bakit siya nag-post na ganyan, hindi mo alam. Hindi mo alam. Hindi mo talaga alam yung backstory. Kaya wag ka nga. Wag ka nga yung matigas mong kokote Huwag dyan. kang manghusga. Kahit nga sa husgado, di ba, inabot ng ilang buwan kung investigasyon, kung ano ba talaga yung totoo. Nangyari. Bago magbigay ng judgment yung Correct. judge, di ba? Tama. Ikaw lang, pag nakita mo lang yung picture, mayroon ka na kaagad na verdict. Di ba? Pesting demonyo ka. Nakakagigil eh. Gigil mo siya ko. Gigil mo si Tanghenyo. Ayan tuloy. Kung mga ganyan, i-headbutt kita. Gusto mo? Ayan tuloy. Naku, kailangan na natin tapusin to, Tanghenyo. Yung alta pressure mo so taas na. Kaya ga eh. Ginalit nyo. So let's use social media wisely. Tama. Huwag naiinggit sa mga post ng iba. Hindi mo alam yung kwento behind it. And huwag ka rin mag-judge agad sa post ng iba kasi hindi mo rin alam kung ano ang kwento behind it. Pero may mga ano din in fairness din naman sa mga nagagalit. Meron halimbawa, wala namang ginagawa yung tao, biglang nakakaramdam ka ng ganon. I-unfollow mo na lang kaysa Totoo yan. gumawa ka ng comment Correct. dyan. Diba? Isyuhan mo. Oo. Wag na lang. Para kung nasisira yung araw mo, pag nakikita yung muka ng tao. Tama. Unfollow mo na lang. Wala Unfollow. namang problema doon Walang eh. walang problema doon to unfollow. 'Di ba? Hindi mo trip, unfollow. May mga Diba? ganun talaga na, halimbawa, hindi mo trip yung tabas ng muka niya, daw wala namang ginagawa sa'yo. May mga ganun eh. Totoo. Parang, may, o kaya Wala parang, na- may wala mga- naman siyang ginagawa sa'yo pero iritang-irita ka sa nunal niya. May mga ganun ganyang eh. feeling eh. Tama. Hindi naman tayo perfecto pero True. may mga ganun eh. Oh. So unfollow mo na lang na wag mong hayaan yung emotion mo maapektuhan ng iba. Correct. Ng tao, ng panahon, yan, i-divert mo. Tama. Kasi always choose to be kind. Yan. Maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon. Partner Christopher, pagaling ka na, miss ka na namin ni Tanghenyo. Chris, tama na yung pag-chill ha? Chill ka ng chill Chill eh. ka ng chill dyan eh. Muli ako po si Nicole Yala na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon! Programang walang problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one SM radio station.